Kamusta po for today's video? Kukuha po tayong balinghoy at gagawin balsuso. Diyan po yung balinghoy. Tara, samahan niyo po kami. Dito po. Tara. Kumigil. Ito na po yung balinghoy. Oy. Ano? Mangga. Ang laki po ng laman. May naputuli. Ayun o. Wait. Ito po, ang laki po ng laman. Ang bigat. Ayan po, ang haba. Sabi ko may naputuli. Pero ano yun? May isang kulungan. Ang taas po. Kabangga. Ay, ikaw. Kuha na? Tignan mo lang ka na naman. Salamat sa pagpulat. Paroy. Ito po, may nakuha po. Malaki. Ito na. Ayan po, ang laki. Tama na po ito. Sundang yun. Tama na garo yan. Tama na ni ma. Tapi ngerokal mo na. Kaya. Ang hirap din. Uling mo na yan. Ganyan. Isa o. Pwede rin yan. Isa po tayo kumuha ng balinghoy. At uuwi na po. Ito po yung mga nakuhang balinghoy. Kukuha naman po tayo dahon ng saging. Laki.
butas. Ang laki po ng dahon ng saging! Ay, Dito be, bibili dito be. para mabalat ang mga... Ayun po, ang laki! Ay, pinutol. Imbis malaki, pinutol. Dapat ano dyan? Diyan, bakit? Ang laki po, oh. Ang laki po ng nyog. Mat. Pagstalandia. Ito po yung mga nakuhang balinghoy. Ang laki po nito.
magbabalat na po ng balinghoy. Ang laki po niyan, no? Ano po, sobrang laki. Ito po yung mga balinghoy. Nilinisan na po. Alinis po. May mga ugat-ugat pa po, oh. Tumayo ka. At ito po yung mga ingredients. Asukal, lakaron na nyog. Ito po yung lakaron na nyog, oh. May buo-buo pa po, oh. At magkukudkod na po. Ito po yung pangkudkod. Ito po gaganunin. Tatlo pong kudkudan yan. Hindi doon ang sundo. Ayan po, o sinusunog. Ang init. Tapos na po. Nagpuputol na po ng dahon. Ibabalot po sa balinghoy.
na po yung daon ng saging. Ito, tatapos mo na ito, eh. Hindi, kunin mo puti. Bakit? Ihalo mo dyan. Totoo. Oo. Di pa tundagong tamo na. Yun. Lalagyan ko ng asukal.
Nandito na po tayo sa exciting na part. Titikman na po natin ang balisuso. Ito po yung balisuso. Oh, marami po. Tikman na po natin. Masarap po yung balisuso at matamis. Ito po mga balisuso. Ang dami po niyan. Please like, subscribe to our channel. Paki-share din po. Thank you for watching.